Ang apply ko ngayon kanina, hali, hindi ako sa kante. Hali na. Kaya, ako, hindi ko sila ito. Sa kante. Ang apply nila ka, ako sa kante. Kaya ako apply. Dahil pa ang mga kasabay, hindi na mula. Pag Mag-apply na. pag in-applyan ka, halimbawa gobyerno nag-apply, magkakaiguan Ano apply nga nila? original certificate. Ang pinapulupan ka, original certificate of title. Good approve. Kung approve. Pero kung dahil, Bakal, magdamot. pero kung dahil, useless ang. Kung binilitan mo, tanggapin man sa na yan. Oo, ang buhay. Piling ang munisipyo kamudan ko dan. Piling mako ang kambuhay. Sa income nila. Pwede lang Kung ako dahil ba? mga nahulugan tayo. Oo, dahil mo taga. Ay, kung pag-aagaw ko mga. Kaya magkalibo ako na. Kaya kung kumagarin mo, kulitan. Kaya kung may nagsisimang magkain ng road ka, kung sabi yung private, privado. Pero ito kung sabihin ng nagabit na ranudike, na survey, ito, sabi ko din naman ito. Pero kung sabi nga sabi pag arambagan nga sa tawo, sa survey, sabi nila, primero. Minay ko naman, nagkarambag naman sa tawo. Karambag na Yes, man, hindi ako nalilibog magka. Yes, masabuta. Pero mas magayon na di man sa PNR lang. Oo, gumagara sila. Pero ito nag-egwak sila. Since, 2001 ba garweda na na? Baga, number po rin sa 2001. Ay, Ano na baga? Pirma ni Noli Di Castro, pirma ni Mayor. O, di ba baga nakapirma dyan? Si Mayor tapos si Noli Di Castro. Vice President dito kang panahon na Arroyo. Kaya lang, kung sabi yung paano ka, kung sabi yung cooperative commission na erogan mo, dahil mo na talaga, dahil naman yan di magkakakuha, na iba. Kaya lang, mabayad ka sa tinang. Hanggang mo yan, dahil pa man nagbumaraya. Ang tigkukurang mo yan, kung mga muruman ligyo, ng homeowner ang ligyo. Para ba ng sistema ka? Kaya, ito nga rin, pagpasabilisigan nga rin, may that number haling ni San Roque, narabit dahil eh. Oo, 193. Sabi ko lang, pero abot man ka na ganito. Ito nga rin, garo ka, ayan si Barbatina. Pero si Ruben, mga naman kamo siya. Sa iba man ang kaya, kaya sabi niya, nag-apply siya ka. Ang drama niya, hari sa gila, ng kanto. Hindi ko alam kung approval dito. Peter, magandang pagtubon. Marin na. Pero abot man lang garo siya. Sinudaldang ka rin. Kaya dapat din, may maka-experience din hari sa bureau lang. Kung ano ang mga papel. Sa istorya ka din kasi yun, dua-dua ang ano. Pinahari na, apa talaga ito sa presidente. So, ay mga ulong-ulong ba sila? Tarang mo na mo.